Secrets. Top secret. Top secret. Top secret. Hi, Kabisyo. It's me once again, DJ Rakitera, and welcome back again to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya sa ating programa. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello po. I'm Misha, 42. Ay, Good evening po. binanggit mo na agad yung pangalan mo, ha? Ano ulit pangalan? Ay, sorry. Anong Misha. Misha. Misha, ilang taong ka na? 42. 42. Tagasan ka? Caloocan po. Caloocan. Okay. Misha, 42 from Caloocan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Nagkaroon ako ng dalawang fling pa beside from my husband. Mas bata sa akin. Kailan to nangyari? Yung isa this year, tapos yung unang-una, 2023. As of now ba, ongoing tong mga ka-fling mo? Ah, hindi na po. Bakit medyo natagalan kang magsalita o sumagot? Medyo delayed po kasi. At least hindi regla yung delayed. Charot, may darot. Hello. Hello, Misha. Misha, Apo. bakit naman nag-entertain ka ng mga ka-fling sa buhay mo? Hindi pa ba sapat ang asawa mo? Kasi nauna kasi siyang nagloko. Paano mo nahuli tong asawa mo na nagloloko sa'yo? Una po sa chat, and then second yung nakita ko sila sa office. Magkatrabaho ba kayo ng asawa mo? Hindi po. Paano mo naman Housewife nasabi? po ako before. So, paano mo nasabi na may relasyon siya dito sa kaopisina niyang ito? Kaopisina ba? Tama ba? Yes po. Nakita ko po silang magkayakap tapos naghahalikan sa may gilid ng exit nila. Sinundan mo ba sila? O sinurpresa mo? Actually, minamanmanan ko na siya nun. Parang may pakiramdam na ako. Surprise. Bakit? Housewife kasi ako nun eh. Pero bakit napapatawa ka nga? I mean, pag naaalala mo ba, nandun pa yung sakit? Or parang tinatawanan mo na lang ngayon? Tinatawanan ko na lang po. Tinatawanan mo na lang. So, nung time na yun na nahuli mo ang asawa mo na merong kabet, at yun nga yung kaopisina niya, kinonfront mo ba yung asawa mo? Ano yung naging step mo? Yes po. Una po kinausap ko siya, kasama yung babae. Tapos sabi niya, dinedenay pa niya. Tapos sabi niya friend lang daw niya. Hindi ko nga lang nakuhanan kasi ng camera kasi nga kinakabahan na ako noon, parang nininervous na ako. Kaya hindi ko siya magamit sa sa suit sa kanya. So, meaning, nung sinabi nun na suit, meron ka bang pinlano noon na ipakulong ang asawa mo o sampahan siya ng kaso? Or yung Nung kabet? una. Yes po, yun talagang nahuli ko talaga. I mean, yun talaga, yung time na yun, desidido ako. So, anong naging proseso mo dun sa pagdedesisyon na parang, okay, iurong ko na lang? Anong nangyari at bakit hindi natuloy yun?
Nakita ko kasi yung anak ko kasi nag-aaral pa. Ilan ba anak ninyo ng asawa mo? Isa lang po. Isa lang. Ilan taon na siya? Isa lang po. Ilan taon na Ano siya? na po siya ngayon? 18 na siya ngayon eh. 18 years old. Ilan taon na kayong kasal ng asawa mo? 18 years po. 18 years din. Alright. Ay, hindi. 20 na po. Sorry. No, 20. 20 years na kaming kasal. Sorry. 20 years na kayong kasal. Ilan taon nga yung sinabi mo sa sarili mo? 42. 42. So, 22 pa lang. Nagpakasal ka na. Okay. So, Yes po. Misha, nalaman mong nagloko, kinumpronta mo, nag-deny pa, tapos may bala ka sanang sampahan ng kaso, itong asawa mo, tsaka yung kabit niya, pero naisip mo yung anak ninyo. Anong nangyari sa relasyon ninyo ng asawa mo? Na-rebuild ba yung trust? Hiniwalayan niya ba yung kabit niya? O nagpatuloy pa rin sila? Ano po, naghiwalay kami ng 3 years noon. Mhm. Nagkabalikan ba kayo ulit? After Tapos 3 years? nagkabalikan din kami. What made you decide Opo. na makipagbalikan dito sa asawa mo? Kasi po bukod sa mahal ko siya, iniisip ko rin yung future ng anak ko. Pero sa loob ba ng 3 years na yun, hindi siya nagparamdam sa'yo o ikaw yung hindi nagparamdam sa kanya? Did you guys decide na okay, tapusin na natin to? Tapos after 3 years, nagkabalikan lang kayo? Ganun ba yun? Ano po, nagparamdam po siya sa akin nung after 2 years, nagparamdam siya. So meaning, hindi umepek yung pakikipagkabit nung kaopisina niya sa kanya? Ganun ba yun? Ewan ko, parang ganun siguro po. Pero nakabalita ka ba Ganun tungkol po. sa kanya na naging sila pa talaga nung kaopisina niya? Hindi po, kasi nung naging kami, after a year, nagloko naman siya uli. Ah, so patuloy na nagloloko tong asawa mo? Apo, hanggang 5. Apo, hanggang 5. At dun sa pag-abot ng 5 Hanggang 5, na ayaw ko na. talagang hiniwalay mo na Ayaw ko siya? na. Or dun na pumasok etong mga ka-fling mo? Yes po. Pero hindi kayo hiwalay? Yes po. Hindi ka nakipaghiwalay? Hindi po. Kumbaga naisip mo Hindi po. lang na, ikaw nakalima ka ng babae, di ako din, itry ko rin. Ganun ba yung anong tumatakbo sa isip mo nung time na yun na nag-decide ka na mag-entertain ng ibang lalaki? Naisip ko yung sinabi mo na, ayan nga, na parang, kung ikaw nagagawa mo, ba't ikaw nagiging masaya, ba't ako hindi? Parang gano'n. May needs din ako, hindi lang ikaw. Gano'n. Parang naging kakaiba talaga yung emotional ko nun. Mhm. Ayun, tapos nakilala ko sila. Nakilala ko yung una. 30 years old siya. Paano nagsimula ang lahat? Ano lang siya sa game. Sa game po. Kachat lang. Mhm. Tapos niligawan ka niya o ikaw din nagpakita ng interes sa kanya? Parang chat-chat lang. Mabait eh. Tapos, ayun, nagbigay din ako interest kasi cute siya. Sino bang kamukha? Hindi ko ma-describe kung sino kamukha niya, pero cute siya sa paningin ko. Cute siya, sumukha siyang Pokemon? Ganun ba yun? Sabi mo kasi cute Mukha siyang Pokemon kasi cute siya. Diba? Yung mga Pokemon, cute talaga. Anyway, so Sorry etong mo. si first guy na to, na naka-fling mo, yung totoo, seryoso ka ba talaga ba sa pag-share mo? Gusto mo lang tumawa tayo dito? Baka gusto mo nasa Mandaluyong tayo today. Ikaw hello? Misha.
Hindi, masayahin lang talaga ako. Pasensya Masayahin na. ka lang talaga. Okay, sige, Misha. So, lumabas na kayo nitong taong to. So, after ng paglalandian ninyo sa e-gaming platform o sa game, lumabas na Yes. kayo. Nakita kayo. Yes, nag-meet up kami. Oo. Nag-meet up. Doon ba sa meet up na yon, meron ding Andun na yon. nandun na, may milagro kayong ginawa. Dire-diretso na yon. Dire-diretso na, tapos naulit ng naulit. Oo, hindi na tayo papakipot dun. So anong difference niya Mga tsaka dun ganun. sa asawa mo? Paulit. Mas maano to, mas matagal. Mas matagal. Tumatagal, ganon. Mas ma... Mm. O tapos, kailan mo naman nakilala yung pangalawa? Doon din sa chat. Sa chat din. Tapos lumabas din kayo nito. Oh, meet up lang. Tapos may nangyari din. Opo. Pagkatapos ng lahat ng yon, hiniwalayan mo ba sila? Pagkatapos mo silang tikman lahat, magsawa sa kanila? Sabi mo ngayon, wala nang ongoing ka-fling. Ano nang mga nagaganap sa buhay mo? Like, kayo pa rin ba ng asawa mo? Naghahanap ka ba ng ka-fling ngayon? Tahimik ang mundo ko ngayon. Kami pa rin ang asawa ko. Kami pa rin ang asawa ko, pero alam ko meron siyang kalandian eh. So, anong balak mo sa buhay mo ngayon? Wala, busy naman ako sa work ngayon eh. Busy ako ngayon sa work. At the same time, focus ako sa anak ko. So para sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon na tulad mo, nahuli ang asawa, nagloloko, tapos natagpuan din yung sarili nila na nagloloko, anong mensahe mo sa kanila na natatagpuan ng sarili nila na gawin na lang yung ginawa ng asawa nila? Actually, mali talaga yun. Huwag nilang gagayahin talaga. Hindi maganda. Pero choice niya pa rin nila kung ano yung kinaliligaya nila. Palagay mo ba uulit ka pa? Pag meron. Sorry, hindi ko sure. Ba't ka sa akin nagsasorry? Dapat sa anak ninyo. Hello. Wala Yung naman. malaki na kasi yung anak ko eh. So, he understands what I'm doing. Pero, Kumbaga tuloy ka lang sa buhay. Kung may dumating, edi go. yeah. So you are just holding on dun sa May relationship kasi ninyo. yung buhay. Parang, Kaya lumandi ka, ganon. Okay. Well, desisyon nyo naman yan. naging masaya lang. Yes, desisyon nyo naman yan. Tsaka kung masaya ka naman at gusto mo maging fair din sa asawa mo na ganun din yung ginagawa, edi sarili nyo ng pagkakaintindihan yan. It's just that meron kayo talagang anak na sana naiintindihan din yung ginagawa ninyo. Anyway, thank you so much for calling this program, Misha. I hope po, kahit thank you papaano po. ay napagaan namin yung nararamdaman mo. Kung meron ka mang bigat na nararamdaman dyan sa puso mo. And I hope maging masaya ka talaga sa buhay mo. Alright? Thank you. Thank you. Thank you for Thank calling. Oh, ano ang masasabi mo, kabisyo? Tama bang gumanti sa pagluloko ng asawa mo? Kung nagloko ang asawa mo, magloloko ka rin ba? Kasi deserve niya rin yun eh. Para maramdaman niya yung pakiramdam na idinulot niya sa akin. Ganun ba yun? Nakaka-healthy ba yun? Nakakatulog ba tayo ng maayos kung ganun yung gagawin natin just in case that happens to us? Hindi ako sigurado. But one thing is for sure. If merong batang involved, ang pangit. Ang pangit, nagaganti ka dun sa paglulukong ginawa ng asawa mo.
parang ang sinisira mo, hindi naman yung relasyon ninyong dalawa lang kundi yung pagkatao mo. Yung pinaniniwalaan mong prinsipyo at yung karakter na meron ka. For sure, you want the best for your child. At kung gusto mo ng best para sa anak mo, then you have to set yourself as a good example. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang top secrets, pwedeng-pwede naman, basta bukas na po, no? Kasi sarado na po ang tindahan ni DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. 50 years na tayo kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Metro's